Ako, tandaan din daw. Indot magagawa na. Gusto ba? Motor di mo lihok, ha? Diba? Pasok. Ito, iwasing kita. Dito na ako. Buwan mo video at alak. Hindi na, madasi? Hindi o. Ilang pintos? Kaya nagkuhan, Michelle Springer, sa ano, sa magawin ba? Wala na? Ano ulit, ano Wala rin din ino. Ay, bando. Ayun doon. Eh, mamlinaw. Dili ko na pito. Linaw. Ah, dili ko na. Nagkila ko, doon na ano. Linaw. Video na dito eh. Di ka na? Sa ay sa labanan. Ah, di ka kuha. Pagkaw mo yung first. Ano sa San Carlos side man na to? Nung building asking nga. Pinahat, di ba naman dito? Pinahat. Apa ganda na yun? Sungkod naman. Wala mga reklamo nga sa dita. Wala mo na hindi ko yan. Mano na, mo naman lang kaso ko. Ano? Dala ni ko. Asa ba?
neutral side condo. Ang man ba? Ito. Kanang kondol ya? Okay pa dayan. Okay pa dayan. Okay naman. Okay lang. Ipit lagi. Okay man. Ano mo balik ko? Kuya eh. Laki ni Leo ke. Mo ni kuan, game winner pag kuan. Game 1. Para po sa ramen kaya natin. Okay, diba? Kaya sa madali ito rin. Pero pag Kasi pag kompleto ta. Ang sin ka po ato. Hindi ba pag kompleto ta ba sa kadwa ring ba? Wala kaputa, di ba madaga eh? Siya silbi? Lima silbi ka. Kumiti nga po. Ay, managan. Kumiti nga po. Ang baro mga puste. Mura yung posting ko sa kaniro. Utas gini. Utas to. Grabe din ako. Wala akong pala sa Pinoy. Kaya po high school mo ba? Lagsik yan po kayo. Mga bata. Pantayan ng buwa. Karon na mo eh. Di ba yung gamito na akong dipinsa good? Manig game eh, manig game. Hoy! 28 na! 28 na ba? Ay, James Ram ka nakutom. 28. Di ka kapahuway.
Like, sa single. Samot. Well, yes na. Amaw dilha may gawat right. Ham ariham, doon lang kay kaham. Bayam. Yes, yes.